Dito na naman kami sa bayan ng Lingayen. Bayan, nahulog na lang. Sorry, wait lang. 1, 2, 3, 4! Hello guys! Don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you! Hello guys! Wait lang guys. Ayos ko lang yung camera ko. Hello guys! Nandito na naman kami sa bayan ng Lingayen. Papunta kami ngayon guys ng Lingayen Beach. Paboritong lugar. Yes guys, pupunta na naman kami ng Lingayen Beach. Kasi maliligo daw yung dalawang bulinggit. Si Tanya at Tomtom. Matagal na namin binabalak pumunta dun guys. Ay maligo. Ngayon lang kami natuloy. Naantay namin ngayon si Papa may pinipili lang sa labas. Kaya samahan nyo kami guys sa paligo. Keep on watching. Thank you. Guys, bumili kami ng Jollibee. Doon natin kakainin sa may dagat. Mr. Diet 2022. May yata yung may one. Ginawang boot yung mga Dito na tayo. ginawang mga tindahan. Exit to ba? Ganda dito ba? Uy, bakit mali? Tayo. Yes na. Ay, Wala dyan. hindi ka makita. Ako, tayo dito. Doon na lang sa Dito lang kasi. Joyride na. Kanya iba. Maganda na camping bed. Hello. Dito tayo yun siguro. Dito tayo. Dito tayo pumunta natin. Ha? Sa bahay. Oo. Tayo dito. Doon sa amin. Dito na tayo. Doon na lang sa may Wala tayo dito. Wala tayong plato. Diyan na. Yay! Dito na tayo, guys. Wow! Welcome back to G Sereno Channel. Andito po tayo ngayon sa Lingayen Beach. Ganda tip. Guys, matapos na kami guys kumain. Ayun na si Papa o naliligo na. Ayun, naliligo na. Ayaw ko naman, kasi
maligo? Maya punta ako dyan, mainit pa eh. Mainit pa guys eh. Alas 4 pa lang, kaya ayun o, may araw pa. Masakit sa balat yan guys, ang init. Mamaya na lang ako dyan. Ayun na sila guys, naliligo na sila. Tuwang-tuwa ako. Matagal na yan nag-aaya guys, yung dalawang bata na yan. Ngayon lang kami natuloy, tuloy maligo. Yes guys, maya po maliligo din ako. Haha. Napagtripan ko naman sa mga bato guys, ang ganda. Ayan. Right? Si Superman yun. Say hi, Tom. Hi. Nahihirapang bumaba si Tom Tom. Nahihirapang bumaba. Sige, kaya mo yan, Tom.
Don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you.